Hi, good morning. Diyan na po ko, Cortis. Kay mag-update ko sa bahay ni Herline. Yes, kaya dia. Morning, B. Higog. Yan na, good morning. Good morning si Papa diha. Hindi man diha mong daga dia. Higog. Good morning. Oy, las mere. Diyan ako dari sa Cortis pod. Sila po ka daw dari kanang mag-update ko sa bahay ni Herline sa. Akatong papel nga isang gingon, wa pa mahuman kay wa pa pirma og kuan kana na elektrisyan. Herline. Ko Herline. Herline. Hoy, miyay. Miyay. Kusay kuwang sa imong papel. Kusay kuwang. Ha, kuno. Palag pala. Sakit nga tuon to na palapalas miyay. Okay. Tanaw na ilang trabaho sa ilang bay nang sanan ni turma. Ang pagalina. Kana. Habang sa ilas. Ano ba sa ilas? Nasa naman yung naman sa ilas. Asa mga badong? Hali nga kaso ni kay maglutog lumpia noy. Agay. Nana, tiup na. Wow! Tapos may idea, nagasalas may idea. Diyan na, nagkuhan na sila. Hani ko ang naniday karon, mag-beam na. Mag-beam na kuno. Sa agpapili mo dahil sa tikuang sa pilda, electric siya na laman. Ha? Electrical lagi, hindi pwede naman ito dito niya kuman kay atulong ito sa 0 rupees ko din sa nimi. Kumanang plumber. Tada lang pa nagsuhay dito sa kuwan. Ano, lagi din ako. Nagmunda ka diya. Muli na po mong garsiya ng kiyang. Uli po kong alis siya Unsa kay birthday Purami. Ban ka be? Ang kwarto day, mana? Bihim na ko ni Kuang Dani. Ano yung pagpapalas ko, bigari doy? Asa ba kakiya? Lapok! Musod lapok! Nairo! Se! Lapok! Lagi ang materialis na ana pa. Pero undangan na siguro po ni kay kuana kanang nay mag-beam na. Hindi ko mas beam na kuana na ang mag-beam atop na. Wow! Mo nagpubas siyang bay. Hulhog na kiya, lakaw na kay magluto ng kumahaw. Usap to isura baby. Singit ako. Kaya natin driver kang. Parang hapin. Mag-drive ko sa ilang motor motor ni. Ano nang motor gipahaway na pag ilang motor sa? Kaya kay di mo tingog, di mo good morning. A few moments later. Ay, nakita kong bago. Ay. Yeah, bago. Hindi, nakita kong bago doy. Muli baguhan ng tatay. Ako nakatagpuan. Ano, bighan na doy. Ano bago doy. Ay, nagpili diya, wakang kago. Hala. Marami sa bago. Pagulan o kailan. Pagulan o kaming gamay o kailan. Ano bago doon. Mamago lang kayo ka maligta kag bago doon. Ano diya, dagang kago. Yeah? Ano? Ito pala na to?
Naghanap yung kado rin ha. Hindi ko naghan tayo. Naitag sila. Ang bagay bago. Ano hindi ko magkagbago anis Cortis. Ito din ay. Okay, bago alis siya. Hindi bago alis siya. Magdakag alis siya din. Hindi ko alis yung bago lang hindi. Wala ko bumi bago alis siya eh. Wala nang bago anis. Kapag yung bago alis siya, saan? Palitin, dati kaso na. Ano ba dyan? Nagbago. Sige, nagbago. Ito katungan na kayo nagbago. Hindi sila maka kuan, bago. Mahay mo rin yung suwa. Nakadigado doon eh. Ano dito, yung bago. Mga hoy, tawag doon, palis. Sunod doon na, gagmay pa na mo, nagpunod na. Nagpunod yung suha. Ano ba nga yung? Uy, hala. Nakasunod daw. Hindi ko rin kayo siya, yung balikan, yung naging papa. Ano nga, malagkaman eh. Malagkabay na. Ano, malagkaman eh. Ito naghalang dito sa kulagkalan. At dahil babaw. Nakarag ko na. Hindi ko lang ba na. Nagnuko, sabuhay nakakita dami di ay. Ang good. Ang bago. Apa dito ko rin. Ako to ah. Ang gigid ang naghan. Maligid siya, magpaliod turun. Yes! Ang subakag buwad. Bakit na'y buwad, oy? Sinuban. Ang nagagid, ay bago. Wala, di pa dalidoy. Lang makairan eh, nadagod. Naglusutan. Hala, ginawa ko. Makalipay si puning kuhan. Mukhang bago. Iwan siya gutok nga ni Doy. Kaya may nga nasa siya. Ika may bago yung nga nasa siya. Kaya kuhan naman eh. Yung merkado. May punuan. Saan ka magtanong dani? Magtanong ko. Gusto ko din itusok. Nanay pinabalik. Yung ano pa yung hadi dani. Na. Ito pala. Ano man magkuha? Papa? Magpapay po. Tatay. Iga ba din tinigang sa una? Silawin na. Nakilain na eh. Silawin na naman. Mula. Kurang marami. Nakilain ba si Doy dito? Ito ba to? Hana. Kasi wala dapat dito hana ha. Walang mood. Hana. Mayod. Yan na, libre na nung sigang paniod to ron. Nakita-kita lang sa tumagutan ko ron. O ganing sa gulan ni. Tara. Sige ka, huy. Ay, sinunod yun ka. Kapag sa kapuno ko yung bago doon. Sino sa kapuno bago to ha? Hagad. Sa bata ito ha? Bago to? Madilim ha? Saka na. A few moments later. Tita, may magpota ng gabi. Asan kusilyo nga sa ha? Kung hindi ko sa ko. Uy, kusin ito ha? Usa kay ha ito. Kapay karni sa kulay day, kamay. Saan hindi wala rin magduwas day? Ha? Saka, Cube. muna yung bago sa mga magkaluwi sila yung karni ha. Ihawa ng lubya. Ihawa ng karlan. Magluto mo, may layang masuha. Sa karni.
Sugulang karlan, sugulang karni. Mga sukuan. Isa to. Magutan ng karlan, sugulang karni. Ikaw. Masaya ko. Karlan, sugulang karni. Magod na. Latos koan. Tapos bahayag dapit. Wala lagi juice, magtimpla taan dyan, nga magpaniod do. Ayan koan. Ayan na siya tiyang. Nakaw nga rin. Kau nga rin ba? Kay magutan ng Carlan, saglag Carly. Ako gibuhat kaya. Magutan ng Carlan, saglag Carly. Nabitaw. Magutan si Susura, Carlan. Saglag Carly. Ino mo sa ito rin ka? Kaya isa. Kameraman. Si Kuya Budoy. Magutan ng Carlan, saglag Carly. Napod. Reply sa Noy! Inom og tubig. Noy! Noah! Ako sa mo? Noah! Kauri mau nagkamok. Bakal gani ka diha tinim produce daghan. Waling kuan. Walang tip waling minum. Sisil mo na siya, wala po panday. Tara na! Tara na nagkaraw! Ano nga ito ko? Ano nga ito ko? Ewan po na yun nila. Ano ang karaw, Day? Wah. Sunod. Ikaw, mo na kayo kung mamutan. Kung ano yung magluto. Yung mabay. Gracias. Siya timpla kanya kaya timpla daghan wala minum. Mga malapit doy. Naku no, asan din. A few moments later. Nani ka mong gaya na iwa? Ako, ano pinipilit? Bago na may Carlan, na may Carly. Bago na may Carlan, na may Carly. Carling kamay na. Carly yung Carlan. Nalang yun. Ano ka nala ko rin. Baka na yun ito na. Ako yung gani ko. Buhan ko din yung ini. May ko Cortis. Okay? A few moments later. Kaya na, hukad ka. Saka sa akin lang kasi. Kutsara, bi. Hinay. Mani isa, arito nga. Hinay, bi, kay mga buwan ka nang gagmay rin, batang, bi. Ano nagko? Yarag, sabaw. Napoy buwad. Ito sa rin dalag sa lisya. Napoy anunan. Sabog lalaw. Napoy Carlan. Ako sila. Mga kuya. Buwa. Dahil ako sila ibig. Sabog ka maniwag to na. Mas ibib. Lagi ah, kaya na. Kaya mo na ka mukha ka. Sabog lalaw. Ang anas na Herline, kay mula ka mo sila uli man sila sa Garcia, yung na sila paniod to. Pitjoy, dali na! Nuha! Apa si babe? Wala na. Ano, beb? Kinailangaw. Tunay. Na, luto ba rin niya? Tunggu dia, beb. Ibahin luto, ibahin sa. Ibahin to pikas. Ala, beb. Ala, makapaway.
Nakabalik yang. Nakabalik. Kasi naman na okay. Hadlok sa kamera. Kamang sabaw nga bago. Nakulita dia. Pero laro rin sa. Jadi, bro. Mutasan. Dali. Oh. Una na. Una. Kamang laro nga bago. Tago ko naman human. Ha? Saman. Hindi mo dai. Bago. Dapat tambok. Nyawa ng katipunan dapat kuan. Buwan. Ano kang bago? Kaon naman. Kaon naman? Anong naman man? Wala ka ba na to? Hamit maling. Bisa anak ka? Alam mo yung mga trabaho. Uy, apin mo. Ito na ila. Ano naman, doong din ka na, no? Nakuha ni, unay tawa ni, ano makadoong. Hinggang sila. Hanggang na. Sakit alam na ninyo, babay kayo mga ansa ni.